sa mga sumusunod ang halimbawa ng chemical change? Kung lagyan kaya natin ng asin tong test tube na may tubig, magiging chemical change kaya ang resulta nito? Bakit kaya hindi chemical change ang nangyari dito sa asin? Ano naman tong puting to? Tikman nga natin. Maalat? Asin! Ang ibig sabihin, naging asin uli. Ang nangyari sa asin nang inilagay natin ito sa tubig ay hindi halimbawa ng chemical change. Dahil kapag naibabalik sa orihinal na bagay, ang produkto ng pagbabago, hindi chemical change ang nangyari dito.